Samantala sa ating good news naman po, spaghetti para sa Pasko, munting handog po ng Barangay Malabago, Calasiao. Para sa good news na kwento mo, Idol Tita Ronnie. Sa Barangay Malabago, Calasiao, hindi lang basta-basta ang ipinamahagi, kundi bahagi ng saya at pag-asang kaakibat ng paparating na Pasko. Kamakailan nang tumanggap ng spaghetti packs ang mga residente bilang tulong sa kanilang paghahanda para sa Kapaskuhan. Para sa marami, lalo na sa mga bata, ang spaghetti ay hindi lang pagkain, kundi simbolo ng selebrasyon at pagsama-sama ng pamilya tuwing Disyembre. Ayon sa pamunuan ng barangay, ang simpleng pamamahaging ito ay nagbigay daan upang mabawasan ang gastusin ng mga tahanan sa gitna ng patuloy na hamon ng araw-araw na pamumuhay. Higit sa lahat, nagsilbi itong paalala na kahit sa munting paraan, maaaring ipadama ang malasakit at pagkakaisa. Sa Malabago, ang bawat supot ng spaghetti ay may kasamang ngiti at paalala na ang diwa ng Pasko ay mas masarap kapag pinagsasaluhan. Yan ang ating good news. For today, ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.